security natin yan. Dati pumasok. Salamat po. Okay, so sasamahan natin si Angel mag-ride nito. Yes! Wala ko anong tawag dito. Anong tawag dyan? Hindi ko rin. So, ayun. Hayaan ko sila tita. Yung dalawang bata, oh. Samahan ko si Angel, pero gusto ko talaga sumakay. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako eh. Ha? Eto, pwede to? Bawal? Kahit nakaganito lang? Okay. Sino partner ni Gisoy? Wala! Wala kayo! Partner ko sumabaya. Okay lang yan. Okay na yan, ang partner. Bawal daw to. Pag sinaway na lang ulit saka ako papatayin. So, ang magiging trabaho ko lang today ay samahan ng batang itong mag-ride. Ay, gusto mo yan, Angel? Ayun na. Gusto mo yan? May batang nagugutom.
Ayan na! Basa ka? Basa ka? Ha? Basa ka? No, only lang. Ano si Kuya? Kaya mo pa ese? Bastos yan! Basada ako! Try rin ako. May tatlo ka. Ilan? Yan! Ito na lang oh. Kailangan daw 4 eh. Nakashoot ako isa. Target. Ano mangyayari dyan? Wala. Paano makunin to? Kasi may tornilyo eh no? Anuhin mo yung mga ano. Yan. Yan. Hilahin mo. Tapos? Ano? Bukya. Patingin ta? So, wow! Ito pa. Wow, ayun. Take.